magluto ngayon ng may sabaw. So, magluluto tayo ngayon ng sinigang. Normally, ang mga ingredients na ginagamit ko sa sinigang dito sa US is iba. Kaysa sa atin sa Pilipinas kasi wala tayong ditong katulad ng meron sa Pilipinas na pwede nating ilagay ng mga gulay sa sinigang natin. So, ayan, naglalagay ako ng, anong tawag dito? Green beans. And then, jalapeno yung tawag dito. Ayan, yung siling malaki. Meron din tayo ditong kamatis. Gusto ko sa sinigang ko maraming kamatis. So, malamang uubusin ko tong 5 pirasong kamatis. And then, meron din akong kale. Nilalagyan ko yung sinigang ko ng kale. And then, last na ingredient natin na gulay sa sinigang is eggplant. And then, meron ako ditong leftover na frozen na pork na may konting buto-buto. So, ayan yung gagawin nating sinigang ngayon. Ulam namin ni Ayla mamayang gabi.